ang mga pahayag ni VP Sara Duterte tungkol sa bribery issue ni Martin Romualdez. Pero teka, bakit parang ayaw talakayin ng mainstream media? Anong nangyayari sa bansa natin? Parang may mga issue na tinatago at hindi ibinabalita ng buo. Si Martin Romualdez na ipinagpapaliban ang mga usapin tungkol sa kanyang posibleng impeachable offense. Pero heto si VP Sara na nagbanggit na siya ang may kasalanan ng pagtanggap ng suhol at hindi si VP na ginagamit ang confidential funds. Mukhang may malalalim na laro naman sa politika at habang ang mga tao ay nahihirapan, parang party-party lang sa mga matataas na opisyal. Seryoso ba tayo sa mga isyong ito o binubola lang tayo ng gobyerno? Hindi na ba tayo dapat magtanong at mag-alala? Samantalang si Martin Romualdez, parang walang pakialam at magpa-party pa. Happy birthday pa raw, E eh ano na ang tunay na estado ng ating bayan? At sa naging isyong ito, ano ang iyong naging reaksyon maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinion sa comment section? Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, aba, subscribe na para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. Sa anong gusto nyo? Mitsa or uh, uh, birthday ni Tamba. Okay, so mitsa na lang muna o birthday ni Tamba. Okay mga kababayan, uh, grabe talaga naman, sabi ko nga ang uh, Pangulong Duterte ay uh, rockstar sa lahat ng pinaka-rockstar na nakilala ninyo. Kaya naman habang nag-hearing, ito niya din pag-usapan kagabi, eh, 'di ba? Ang malakanyang uh, si Bersamin, si Bangag, dalawa na ulul. Okay? Nadulul ang mga jutang jenimes. <laughs> Bakit nadulul ang mga jutang jenimes? Dahil sa mga statement ni Pangulong Duterte na umamin daw si Pangulong Duterte. Narinig naman natin eh. ba diba? Sinabi ni Pangulong Duterte, nakagurgur siya ng... Uh, hindi na nga natin mabilang kung ilan yung nagurgur niya, ba diba? Sabi <laughs> so natin mga palingga kahit umamin pa si Pangulong Duterte na gumorgor siya ng isang milyon kung wala namang maiproduce na isang milyon na nagorgor niya or dalawa o lima na nagorgor niya, hindi magsastand sa korte yung kadyotahan ni Bangag. Ngayon, mga palangga, habang naghihiring kahapon ya yeah, dos kahapon sa Pilipinas, ay nag wakak-wakak ang mga ihodipong ng mga linti na pang bokon bukon ang ila mga itlog. <laughs> okay, na may bukon ang kanilang mga itlog kasi ang sabi ng Malacanang, ng Malacanang na mga bangag ay makikipagtulungan daw sila sa Interpol. Okay? Pag naglabas yung red notice para kay Pangulong Duterte. Ang sabi nila, hindi sila magdadalawang isip, hindi sila mangingiming makipag-ugnayan sa ICC. Okay? Or dito sa uh, Interpol, kapag daw ito ay naglabas na ng red notice, mga kababayan. Alam nyo, uh, may ano lang natin, may singit lang natin. Ito din sabi ko sa inyo, very Lisa Tanas Uh, I hope ma-interview na natin very soon si Distress Mother. Si Distress Mother man ay nilag, nilabasan ng uh, I'm not sure, red notice ba or blue notice for Interpol. So, ganon din yung pattern. Okay? Blue notice yata yung sa kanya. But anyway, mga kababayan, habang naghihiring kahapon at napuyat tayo, tumigil ang mundo natin dahil syempre talaga ang suporta natin, hindi ito pilit na suporta, kundi Kumbaga, coming from here. Alam mo kapag sumuporta ka sa isang tao, hindi ka uh, hindi ka magpupuyat or hindi ka magcheer cheer dahil ano ka eh, dahil uh, pinipilit mo 'yung sarili mo. Kundi ito ay galing dito sa puso. Kaya kahit na may mga trabaho kayo, 'yung iba nag-absent dahil gusto nating ma-witness, gusto nating makita 'yung kung paano lang pasuhin ni Pangulong Duterte 'yung kanyang mga kalabang mga bugo. Yung kanyang mga kalabang pilit na gumigipit sa kanya. Nakita nyo naman yun, yung mga ungas na mga kawatan, na mga bayaran uh, na nakikinabang sa pera ng bayan. Given na yan. Alam nyo na yan. Kaya nga dapat umaksyon na kayo. So, sinabi na rin sa interview ni Bangag na hindi daw nila pipigilan yung ICC. Okay? Hindi nila pipigilan ng ICC na pas na pumasok at para what? damputin si Pangulong Duterte kasi daw umamin naman daw na siya ay may mga ginurgur, 'di ba? Na ita-transcript, sabi na nga ni Bangag, lahaan ni Bangag at ng Malacanang, lahat ng mga pinagsasabi ni Pangulong Duterte ay you know, iano nila, iendorso so, o iba ibibigay nila sa ICC, hindi nila hahadlangan at 'yun ang kung ano man yung request nila ay ng ICC 'yun daw ay i pagkakanulo nila ang Pangulong Duterte dahil sa mga Sinabi ni Pangulong Duterte na pag-amin na siya ay may ginurgur, ganito ganyan, 'di ba? So ngayon, mga palangga, ang sabi nila ah na parang ano daw talagang ah, ang, ang, ang ang acting pa ni ano ni Bersamin na parang mapipilitan sila na ibigay o you know, makipagtulungan tapos mapipilitan, kubaga ayaw daw nilang gawin 'yon pero mapipilitan sila na talagang makipag-ugnayan sa what dito sa Interpol o sa ICC. Ito mga ulol na to. Ito mga... Okay, basahin natin uli ha, sa mga kakilala lang sa kay Palanga. Alright? Ito mga julul na ito, mga kababayan, nuknuka ng kasinungalingan. Okay? May gusto lang akong balikan dito sa ating notes. Okay? 2018. Okay, bigyan natin ang 2018. Aha. Hmm. Natin ha? Basahin ko lang uli. Okay. Okay. Tiyan natin. Mm -hmm. Itutumba. Ayan. Okay, okay, okay. Asa na itutumba dito? Okay. Okay, itutumba nila ito. Right. Ito na, ito na. Hmm. Tararara. Okay, ito na ang ating uh, ayan, ang at daling sa ating puting ahas. Okay? Ayon sa ating puting ahas, mga palangga, ay itutumba ang mga Duterte, wala itutumba. Anyway, itutumba ang mga Duterte at ang mga vloggers at si Pastor Kimboloy. Okay? Wala na But anyway, hindi ko makata sa notes ko. Pero alam ko yon Alam nyo na rin yun. Hi, Princess Maui, you're here. Noong 2018, November, di ba sinabi ko na ang kanilang operasyon ay i-eliminate tayong lahat. At unang-una na nga ang mga Duterte. Okay. Ito, Oplan, to nakita ko na. From our puting ahas, November 18, 2023, Oplan, eliminate the enemies. Gusto niyo pakita? Gusto niyo, gusto niyo pakita ko sa inyo. Ayan, may date pa, November 18. See that? Okay, Oplan eliminates November 18. Okay? November, Saturday, November 18. Basahin natin ulit. Kung mali ang puting ahas, lahat na nangyayari in the past, eto na. Lahat ng sinabi ko sa inyo, eto na. Ipapatupad ng Malacanang ang Oakland Eliminate the Enemies kung saan ang mga pangunahing layunin ay makontrol ang lahat ng sangay ng gobyerno at manatili sa pwesto ang pamilya Marcos. Okay? Pinag Oi, okay. comment lang kayo. oy Prada Lucio, thank you palaga. You're here. Para hindi kaya active in the past. Okay. Ayan. Pangunahing layunin ay makontrol ang lahat ng sangay ng gobyerno at matatili, manatili sa pwesto ang pamilyang Marcos o Bangag. 2022 to 2028 uh, Marcos, Tambalos Los Romualdez 2028 2024, Charis 2034 2040 ang sequence of events nila ay ganito. Okay. Gibain si Vice President Inday Sara gam gamit ang confidential funds issue. This is this was November 18. So balit ano ba ang katotohanan meron bang pagkakamali si Inday Sara? Wala. So, ang ang pinapaliwanag dito mismo, ito'y galing to sa loob ng Malacanang kasi nalalaman nila yung galaw ng mga bangag. Nag-request lang si Inday Sara sa Office of the President kung maaari siyang mabigyan ng pondo na gamitin bilang confidential fund. Pumayag at nagbigay ng pahintulot si Bangag o si Kuting at nagbigay ng direktiba na hanapan ng pondo at ibigay ibigyan ibig, daan ang request ni VP Sara. Malinaw, ang source of funding ay ang Office of the President. Siya rin ang nag-approve, bining si Bangag, ng request na maaari namang i-deny o disapprove kung mayroong batas na malalabag o kung ito ay unconstitutional. Si Sara lang ang pinapalabas na mayroon umanong paglabag sa batas. So balit ang katotohanan na nagmula ang pahintulot at pagbigay ng pondo ay kaaling kay Bangag. Okay? Na bilang siya ay Pangulong Bangag, siya rin ang number one enforcer of all laws of the land. Ngayon, kung ito ay unconstitutional, si Bangag ang dapat managot at ma-impeach dahil siya ang nag-aproba at nagbigay ng pondo kay Sarah. Exactly pa ulit-ulit nagsimula sa confidential fund ang nagbigay si Bangag pero ang itinatarget target si Inday lang kasi nga ito yung plano nila i-eliminate ang Pangulong Duterte at ang mga Duterte. Okay, sabi nga dito ng ating puting ahas, ignorance of the law excuses no one from compliance there with not even when you are the president. <clears throat> Maliba na lang kung na-set up it si Inday Sara ni Bangag at pinain pinainan ng kaso tu, tulad ng inaako sa kay Day Sara ngayon. November 2018 of 2023. Number one na gagawin nila, Miss Marlica, patahimikin si Tatay Digong. Ano daw pang patahimikin? Gagamitin ni Bangag at ni Tambaluslos si Remulia para gumulong ang request ng ICC na makapag-imbestiga na umano ay genocide, genocide na naganap noong panahon ni PRRD, bunsod ng War on D. Sa pamamagitan nito, sila ay umaasa na tatahimik at magwawalang kibo si Digong sa lahat ng korupsyon, anomalya at kalabisang ginagawa ng Marcos, Lisa Tanas at Tambaluslos Administration ang magiging bahagi ng playbook nila, Miss Maharlika, i-expect ito ng taong bayan, kaya kailangan ilabas mo ito. Ulit, 2018 pa po ito ang mensahe ng ating puting ahas, kaya sabi sa akin, ilabas mo ito sa taong bayan. Bahagi, Miss Maharlika, ng playbook ni Bangag Ahas na Malusos ay ang pagpalaya ni Dilima. Oh my God, tiyan mo. Upang gamitin bilang tagausig ni Digong katuwang si Trillianes na ngayon ay diretsyong nakikipag-ugnayan kay Bangag sa Malacanang at gagawin pa nga daw itong advisor to the president or special envoy, envoy pa ito ay behind the scene lang. Pasikreto. Ano ito si Puting Ahas? May bolang kristal? narinig niya lahat ito kaya nga nababaliw si Bangag nababaliw si Lisa na pinagtatanggal yung mga tao nakapaligid siya kasi hindi nila ma pinpoint kung sino ang puting as ni Maharlika balikan natin ayon dito bahagi din si Franz Castro na makakaliwang grupo dahil yan po ay binabribe na ni Romualdez according to our puting ahas ayan dahil si Castro ang kaniyang ang, ang ano o dahil si Castro ang uh, kanilang team na wawasak at si kay PRRD sa pamamagitan ng isinang kaso laban dito okay all right at sabi pa dito kasama pa si GMA dito at gagawin nila si Pre, uh, former President Gloria Macapagal Arroyo ay kanila rin iipitin dal ito ay kilalang alay ng mga Duterte. Right? Bukod sa Okay, bukod sa ikinaso, sabi dito, tungkol sa uh, malampaya tinanggal rin bilang opisyal ng kamara, ito tingnan mo, CPJMA. Si Ang layunin ay takuti ng lahat ng alyado nito at huwag makialam. No wonder no, parang hindi na kialam si Jemae ngayon. Tignan nyo ha, November pa ito mga itad. Lagi mong tissue. Okay. Huwag, huwag kumontra at huwag magsalita laban sa lahat ng gustong gagawin ni Bangag Ahas Tambaluslos. Alam naman ng lahat ng abogado who, sabi pa nga niya dito, who is worth his salt that the case against her will never prosper due to inordinate delay. Ang ating pong jurisprudence ay hitik sa mga kaso na nagdi-dismiss dahil sa inordinate delay. Actually, si Bersaminto to eh, no? Charing lang. <laughs> Ang nagbigay sa atin ay Bersamin. Na etos lang. Na ibig lamang sabihin ay sobrang tagal nang nakabindin, dinidinig o isinam, na isang pa ng higit sa sampung taon mula nang ito ay umanoy naganap. Sa harassment case na ito in 2007 pa, ang aligasyon o higit kumulang 16 years. Sabi dito, malamang karamihan nga sa mga kasali o testigo ay limot na at nangya at na ang nangyari dahil sa tagal at katandaan o kaya nangamatay na dahil sa edad. Ulitin ko sa kapapasok lang, ang binabasa ko po na uh, information coming from our putting Ahas, November 18, 2023. At ito ngayon ang nakikita nyo. Next, Miss Marlika, ang target ay si Pastor Kiboloy. Okay? Pastor Kiboloy ay, uh, eto, extradition ni Pastor Kiboloy, pero hindi nga nagkaroon ng extradition. But, sabi dito, Ididismiss ni Remulla ang kaso ni Kibuloy. Ito pa lang yung uh, plano nila before the Quad, the Wadcom. Na nakapal sa Davao upang maging eligible na ang gagawing request ng US FBI for extradition nito. Sa ilalim kasi ng batas, hindi maaaring i-deport ang dayuhan o ma-extradite ang Pilipino if there is a pending or ongoing case against a respondent due to Okay? All right, asan na 'yon? Dali lang. Hingan muna tayo. Mm. Ongoing case report due to uh, primacy of Philippines jurisdiction over persons residing or sojourning sojourning within who is accused of having committed a crime. Okay. Di ba ang nangyari? Sino bukan nilang i-extradite si, Pangul, si Pangulo, si Pastor Kibuloy? Pero ginawa nila ng paraan sa pakipagsabuatan ulit ng mga buwakan ng inang sa Quadcom na yan, no December pa lang, 'di ba? At binuhay nga yung mga kaso, 'di ba? Binuhay ang mga kaso. You know that already. Hindi ko na explain yan. Next, Miss Maharlika, ang gagawin nila ay closure of SMNI. Nagkamali ba si Potengahan? Hindi. Sabi niya dito, martial law na ngayon dito sa Pilipinas, Miss Maharlika. Nakakaawa, nakakalungkot ang sitwasyon ng ating bayan kitang-kita ang sadyang pananahimik ng traditional media dahil na rin sa pressure at pananakot ng Marcos Ahas administration and tambalos-dos sa lahat ng mga media outfit na maging kritikal o babati ko sa kanila. Pero yung iba ay nababayaran at yung iba naman natatakot. No wonder, Rappler, AB, lahat yan mga anti-Marcos, tahimik. Nagkamali ba si Puting Ahas? Hindi. Pangunahin dito ay ang SMNI sa pagdating sa broadcast media dahil ito ang platform ni Pangulong Duterte at marami pang mga kritiko ng pamahalaan isa-isa hinilang patatahimikin. Dahil dito kinakailangan ng administrasyong patahimikin ito at wala, sabi niya, at walang ibang paraan kung hindi ipasara at hanapan ng violation ang paggamit nito ng kanilang prangkisa. Nagkamali ba si Puting Ahas? November 18, hindi pa po sarado ang SMNI. Wala pa yung mga eksena ngayon na nakikita ninyo na ginagawa nila ng pagigipit kay Pangulo Duterte, kay pasok Buloy, sa atin lahat. O, naggipit na sila noon. Ngayon, okay. Sabi pa nga dito, I think this was an article, nakailera din ang kanilang plano kung paano ipapasara ang dal ang mga maliliit na pahayagang uh, kumukontra sa kanila o nagkikriticize sa kanila. Okay? Ano sabi dito? Okay. Sabi niya, dahil ito lamang ang mga nagbabalita. Okay? Ang mga nagbabalita ng lahat ng kabalbalan ni Marcos Ahas Tambaluslos at lahat ng mga bangag kasama na ang mga blogger. Susubukan so, nilang sungkitin isa-isa ang mga manunulat sa pamamagitan ng pag-alok na magsulat at sumama sa ibang kontroladong pahayagan kapalit ng mas mataas na sahod. Papalabasin nilang na pirata ang mga kawani, okay, ng mga pahayagang ito. Para what? Okay? At susubo so, para naman A kunyari, dignified. Okay? Inalok nila ng mas mataas na sweldo, kunyari. Okay? At, at sabi dito, hahanapan din ng kung ano-ano mga violations ang, ang mga tabloid na hindi umaayon sa kanila. Okay? Katulad ng pagsilip sa kanilang mga BIR uh, tax return at hahanapan ng butas para madiin o maipasara. Okay? Yan ang sabi. Okay, ito na. Ang title, Maharlika at Vloggers. November 18. Malaking halaga ang nakalaan sa mga critical na vloggers para alukin at suhulan, tumahimik lang at tigilan ang paglalahad ng mga totoong kaganapan sa pamahalaan. Ikaw, Maharlika, ang numero unong unang target ng mga aso ni Ahas at Tambaluslos. Hinahanapan ka kung sino ang tamang linya papunta sa iyo o dili kaya magkano ang halaga kapalit ng pananahimik mo. 'Di ba sinabi ko sa inyo 'yan? May nag-alok sa akin December of 2022 pa lang, 'di ba? Name your price. Pinapauwi pa nga ako, 'di ba? At sa uh, sasalubungin daw ako ng red carpet. 'Di ba? Ni Lisa Tanas diyan sa malakanyang red carpet na punong-puno ng ahas at lason. You know that already. Now, sabi dito, maghahanap daw ng linya para para sa iyo. Okay. Kasi tanggap at, at, at aminado sila bangag. Okay. Na si, oh, di ba bongga Oh? Tanggap at aminado sila bangag na si Maharlika ang number one media assassin. <laughs> Totoo naman. Di ba? <laughs> Talagang, mm, mm, At kung, sabi niya, at kung hindi makukontrol, si Maharlika ay malaking sakit ng ulo at balakid sa kanilang mga plano. Okay, ayan, you know that already? Oh. Kaya ang gagawin nila ay patuloy na aatakihin si Inday Sara at ang mga Duterte at ito ang uh, ano to, ito ang utos ni Tambaloslos, removal of Sara para si Romualdez na ang magiging new VP. Sabi dito, through impeachment they will remove Sara through the help of the heavily corrupted House of Representatives and the full cooperation of the compromised and unprincipled Senate. When this happened, power is now absolute in the hands of one family and the Philippines and Filipino people are doomed. November 2018. Nabanggit si Dilima. Okay? sa buat, sa kanilang mga plano. Nabagyat si Trillianis, November. And now, nung nakaraang uh, linggo yata, sinabi ko sa inyo, hawak ko yung tatlong passport ng ICC na binigyan ng VIP treatment ni Tambalos Los dyan sa ah, uh, Rafa, anong hotel yon Yung hotel niya? Ni hotel ni Elisaldi ko? Hmm. Itong mga, ay huwag natin pala ipakita yung mga passport. Okay? binigyan ng VIP treatment, may pa-shopping, lahat, lahat, lahat mga palangga. So, eto na ngayon ang sinasabi ko sa inyo na i never ever nagkamali yung puting ahas. Kaya nga sila Pangulong Duterte at ang mga pamilyang Duterte, we have to be grateful dahil sa kabila, Maida Thank you, Alona. Salamat kaayo. Salamat kaayo, Mr. Chair. <laughs> Dagang salamat palangga. Okay. Yeah. Okay, mga kababayan. Talagang nakikinig ang mga palanggang ko. Talagang Maydas Hotel. Yes. Okay. Kaya no wonder present ang mga makakalimong grupo. Yang sila uh, Raul Manuel Brosas uh, Castro na sabi nga natin, yung mga hayop, mga putang, mga ng Genemis na yan, nagre-recruit ng mga kabataan sa mga probinsya para isa lang maglumaban sa gobyerno at gurgurin ang mga kapulisan, ang mga kasundaluhan natin now. Kaya yung mga yung mga ginagawa ngayon nila labangag na kunyari nagbigay ng statement na well, hindi nila pipigilin ang ICC. eto lahat ay planado. Si Ma, si Trillanes ay kasabwat nila. Kitang-kita niyo naman, 'di ba? Meron pa, I think that was uh, oh, I forgot the name ng ano ng uh, nagulat niyan. But anyway, during the, what WAD committee na yan, WAD committee, nandoon si Trillanes, kasi nga, inuutusan niya ni Lisa Tanas. Yung buha ka ng inang support na yan, na talawan, ba? Diba? Sabi ko nga sa inyo, nakamit ko na yan, one on one, duwag yan. Sa akin palang, duwag yan, hindi makapitingin ng diretsyo. Pinroboko ko yan dito sa ele, gusto ko nga makipag-jug-jugan sa kanya eh. Anyway, mga kababayan, <coughs> yung, <coughs> yung hinayupak na yan, na <coughs> trillionist na yan, <coughs> kasabwat ni Lisa Panas, si Lisa, si Tambalado, si Bangag talaga, yung tatlong niya yung mga inayupak na yan, yan ang dahilan kung bakit nagka-leche-leche ang buhay ninyo. Sabi nga uh, well, alam niyo naman na lahat na sinasayang nila ang pera dyan sa Huwag, kumiki na yan. Tapos ang Pangulong Duterte mga palangga, ay talagang pilit nilang tinitira and everything, pero sabi ko nilamon sila. May napanood ako, senior ko sa Buljaka na uh, after the hearing parang tinanong yata, tama ba? Tinanong yata ni Pangulong Duterte, hindi lang masyado audible eh, yung uh, pagsasalita. Parang ano yata ni Pang Pangulong Duterte, ito yung konteks sa parang, oh, day, kumusta naman yung performance ko sa Congress? Sabi niya, ayos ba? Sabi niya, sa tawa-tawa si Inday, best actor ba? Parang nagtatanong yata siya, Pangulong Duterte, kung ano, you know, anong performance siya. Sabi ni Inday, best actor. Tapos sabi ni Pangulong Duterte, e, parang i-rate mo ako 1 to 10. Sabi ni Pangulong ni Inday, 12. 'Di oh, diba? <clears throat> Ito yung wala, yung mga bangag, sense of humor, okay? Yung pureness ng ng heart na they can gur pwede sila makipaggurguran ang mga Duterte at the same time, 'di ba? Napapatawa tayo dahil sabi ko nga gina, gina, ulang lang sila. Okay? Mm. Evil triumvirate sabi ni Fernando Guerrero. Exactly, yung tatlong 'yan. Mm. Alright. Sana mag-people power na. Okay. So, ito. Isa-isahin natin. Yung gusto niyong punto dyan, isa-isahin natin. So, <clears throat> number one, yung si Abante nagsalita. Na nag-ano nag, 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 nag ano siya, nagbibigay sa kanya-kanya ng kanyang sentimiento doon, nagmanifest, uh, nag, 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 uh, man, manifestation eklabush niya, di ba, nag-speech speech siya doon, na nasasaktan siya, dahil yung isa daw nilang kasamahan, sinasabihan, hindi marunong mag english ang problema, sabi niya, o oh ako, sabi ni Abante, sabi niya, uh, siya daw ay marunong mag-Ingles. Parang sa siya, siya, ako, you know, I can speak English fluently. Tapos bigla basa ang ina na, Hoy, Abante, kung gusto mo magsalta ng Ingles, walang script. Julul. Ang magaling mag-Ingles, walang script. Kasi kung yan ang pamantayan mong julul ka, na magaling ka mag-Ingles, lahat tayo dito, kahit ako, magsalita ako, basahin ko lang tong book ni Atty. Vic Rodriguez, di ba? English speaking. Nabot <laughs> na na. Ang kapal ng, <clears throat> ang kapal ng mukha niyong nasasaktan kayo dahil wala daw, hindi daw, sila nire-respeto. Nasasaktan kayo? Pero hindi kayo nasasaktan. Pero yung mga taong bayan ay nasasaktan sa pagdanakaw ninyo sa inyong mga lahat ng kawat, lahat ng mga luxury brands and everything na mga coaches, saan nyo pinagkukuha ito? Nasasaktan kayo sa salitang what? Dahil hindi marunong mag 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 -salit. Actually, it's not English. Eh. Simple pronunciation ni eh. uh, Dan Fernandez. actually, lahat naman kayo mga jolule. Eh. 'Di ba? Wala naman problema ang pagsasalita kung English, Bisaya, si Pangulong Duterte ka, Bisaya o oh, Ilonggo, pero kung hindi ka nagnanakaw. Alright? Si Abante kay PRD ko no, pero ang totoo ay si Rojas pala ang ibinoto, sabi ni Artold Ernesto. Yun na nga, mga kababayan, yun ang sinasabi niya. Nasasaktan kayo mga putang ay mga baka ng genemis ninyo sa aming mga vloggers, di ba? Sa simpleng pananalata, doon sa inyong Pagsabi sabi namin na hindi kayo marunong magbigkas ng simpleng P at saka if. Diyan <laughs> Fernandez na yan. Simpleng P at saka if. Hindi mabigkas. Mga putang ina ninyo. Pero hindi na hindi nyo ini in, in, ano Hindi nyo iniisip na masaktan ang milyon-milyon Pilipino sa bawat pagnanakaw nyo mga buwaka ng gini na ninyo. Lalo ka na lahat. Well, nah, Lahat kayo na mga huwad. Huwad matau abante, lalo ka ng julul ka, na ilan na ba nagahasa mong hinayupa ka? Palabas-labas ng dila. Ilan na ang buto nga na um, -um mo? O ilan na ang nadilaan mong ano? ba diba? Meron bang pastor? ba diba? Bula ang pastor. Dapat ikaw ang, uh, you know, ginadya to hanggang mategi. Yan ang mga parusa sa inyo. Ginadya to hanggang mategi dahil sinabi mo yan. Nung sinuportahan mo ang Pangulong Duterte na kesyo ganito, ganyan. Dapat ang mga senador, yung mga sangkot sa pulburon, na manufacturer of manufacturing of pulburon, dapat ay mategi sa pamamagitan ng pag-bato. ba? Diba? Yan yung sinasabi niya. Dapat yan ang iyong parusa, mga inayupa kayo. Another thing, mga kababayan, Okay. Ah, uh, yun nga yung si uh, Brosas, na gusto nilang kontrolin ang mga sagot ni Pangulong Duterte kung anong gusto nilang you know, they, they, they really want to control kung ano yung mga sasabihin ng resource person katulad ng ginawa nila kay Colonel Grehaldo, katulad ng kay uh, Garma. Okay? Na pinatakas nila, pinala, you know, pinapunta sa Amerika at iba pa. May script silang sinusunod. Hindi nila kaya yung isang uh, pangulo, dating pangulong uh, Duterte, na walang script-script. Dire-direto -dire yung sagot. Kaya nga sabi ni Pangulong Duterte, do not control my answer. Sabi niya, this is not an inquisition. Sabi niya, ganon. Di ba? Ngayon, mga palaga, ah, uh, nakakagalit ka. Ang sabi niya dito. Oh, may nag may, may nag ano, may nag uh, ano na puting ahas. Ngayon, mga kababala. Okay. Hi sis, kumusta? Kathy B, how are you? You're watching. Thank you so much. So ngayon, ito, mga palaga, interpol, kaya itong mga Interpol-Interpol na ito, planado ito. Kaya nga Pangulong Duterte ang magiging mitsa ng what? Mitsa ng people power. You do it, Bangag. You do it, Lisa Tana. Sige, total, pinapasok nyo naman yung ICC. Gawin nyo na sa lalong madaling panahon. Papasukin nyo na yan, papuntahin nyo na sa Dabao yan, ipadampot nyo na ang dating Pangulong Duterte at makikita nyo, siya ang magmimitsa, magiilaw. Kasi maraming dalawang da, may ma, maraming pwedeng ibig sabihin niya eh. Magmimit sa mit sa is ilaw, 'di ba? Ah, uh, you know, you know what mit sa is, 'di ba? Ay ilaw iilawan niya ang lahat ng mga taong bayan na magising kayo na nasa dilubyo kayo ngayon na yang buwaka ng inang Romualdez Lisa Panas ay mga hayop recently lang kahapon habang si Pangulong Duterte ay nakipagbardagulan sa mga Jutang Jeremes nagpa-party si Tambalusos, nagpa-party silang lahat at binigyan ng birthday bonus ang lahat ng mga staff sa Congress. Birthday bonus at bago pa yan, nag-tour si Tambalusos sa SMOs, binigyan ng tigpa 5,000 yung mga sales lady ba or kung ano pa mang, uh, mga staff and everything. Pera niya ba yan? Pera ba ni Tambalusos siya na ibigay sa mga staff? kung yan ay legal dahil bonus no, na sa pagtatrabaho ka naman sa gobyerno ay kailangan uh, na may entitled ka naman sa bonus. Pero ito, binigyan niya ng bonus kasi birthday niya. Pera niya ba yan? Kasi nakapasok na daw mga kababayan yung birthday bonus ni Tambalos through land bank. Kaya kung matino ang inyong kongreso, ta upper and lower, senate and house of representative, mga palangga. Dapat kulong na, dapat na stone to gurgur yung mga inayupak na yan dahil ginastos ang pera ninyo para ibonus sa mga staff. Samantala, ang mga biktima ng bagyo patuloy pa rin naghihirap hanggang ngayon na binigyan lamang ng dalawang what? Dalawang perasong plywood at dalawang perasong yero, mga kababayan. Gawin ninyo lahat, ipadampot nyo ang Pangulong Duterte para mag-alab ang balat sa tinalupan. Magmitsa, maging mitsa ni si Pangulong Duterte para magising sakali yung iba sa inyo dyan na busy lang, walang pakialam sa isyu ng politika pero kayo pa rin ang makikinabang dahil kapag napalayas ang mga hinayupak na Marcos Bangag, lahat ng mga bangag na yan, ma, ma Bibenepisyo kayo, makakapaglakad uli kayo sa inyong mga iskinita, sa inyong mga barangay na hindi ka kabakaba na hilain ng mga manyakis, ng mga drogista at kung ano-ano pang masasamang elemento na patuloy na sinusuportahan ng gobyernong ito. Kaya ulitin natin, kaya sila galit na galit sa Pangulong Duterte at Inday Sara, mga palangga, planado na yan. Pinlano na ng mga hinayupak na yan kaya nga itong si pangalan nito. Ah, uh, ito. Oh, si Dixie, Drixie, yung kapatid ni ano ni Kardema, uh, yung, yung the 30 Youth Party List. Kaya galit galit sila. Kaya nga I, I encourage her na mag-file ng case laban dito kay Barbers na ito na siya ay tin mga palangga. Imagine mo yung hayop na Barbers. Baya, basahin muna natin. Imagine mo ano ba ang sinabi dito ni ni Representative Cardema. Uh, oh, sabi niya dito kasama natin ngayon ang Pangulong Duterte and most voted Philippine leader ng 2016 at ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte, ang most voted Philippine leader ngayong 2022. I would like to manifest na gusto ng sambayan ng Pilipino ang pag uh, ang pagdurog niya sa mga kriminal, durogista at NPA na T. Okay? Sabi niya dito, mga, kabal, kababayan, kaya, sabi niya, kaya sila ibinoto at patuloy na mahal na mga Pilipino, kaya gusto natin ng patas na hearing sana sinama din natin dito ang mga libo-libo mga magulang at ang libo-libong mga magulang na ang mga anak ay biktima ng mga dorogista na mga at ang mga ordinaryong Pilipino na naglalakad galing ng trabaho tapos na you no, natutos na nasasaksak o ginorgor ng mga judiktos, benedictus lahat ng mga kababaihan na kahit pati uh, infant na bata o baby ay you know ginorgor at chinoktsak Libo-libo rin ang kanilang mga mga magulang uh, at mahal sa buhay na wala dito. Ngayon, awang awa ang mga Pilipino sa mga inosenteng pamilya na ito kaya niloklok nang nila ang Pangulong Duterte. Ang D, ang uh, D uh, war on D ng pangulo ay polisiya lamang. Pulisya lamang. Hindi na natu natupad kung hindi ito pinondohan ng Kongreso, sabi niya ng anim na taon. Majority nga dito sa mga kinatawan ay ng nakabaka doterte nag pa noong nakaraang 6 na taon okay sabi niya ang sangkot uh, <clears throat> maayos okay sabi niya takot ang mga takot daw ang mga kriminal daw maliit at okay sabi niya dito bakit yung mga NPA mga kababayan bakit ang mga NPA at bakit hindi kayo nagsasalita sa paggurgur ng mga NPA, sa mga pulis, sundalo, mamamayang Pilipino, pati na rin sa mga na, natitirang resource persons na gustong mag-abuga, abugadahan dito, papunta sa ICC. Si Atty. Maria Conti, yun, nandodon yung mukhang busal-salang nga nga, Bels. Uh, nakakandidato ngayon ng uh, Bayan Party List kasama ang katabi niyang si Col. para pabagsakin, ang gobyerno at gorgorin, ang mga polis sundalo da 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 da, da, da. alright so yun yung sinabi niya kaya sila galit na galit dahil bulls eye di ba doon sila mismo talagang hinarap sila nito ni uh, Drixie Cardema representative Drixie Cardema so gaya, itong si Barbers na ito mga kababayan ang kapal pala ng mukha dahil may ulat na ang kanyang kapatid at ang kanyang ang kanyang kapatid diyan sa surigaw mga kababayan. Okay? Ito yata yun. Asa na yun? May nag-send sa akin. Ang, ang kapatid ni ano, ni pangalan nito. Ito. Okay. Okay, ang kapatid ni ni Ace Barbers, ay nahulihan. Mga kababayan, nahu nahuli. Ito, ito, basahin natin. Ito, sabi dito. Hmm, ano yun? Dahil lang mga palangga. Sa Surigao, okay. Nandito ang kanyang kapatid na nahuli. Alright. Okay, ito. Binalita ng Santo, to? Surigao Media four days ago. Ano sabi dito? Bisaya lang. Bisaya lang ang salita. Pero tignan natin kung uh, ginawa ko dito kanina. Okay. Kaya pala galit na galit si Barbers, mga kababayan, dahil siya ay sangkot sa shab-shab. Sabi nga dito ng uh, four days four days ago, sabi niya, sabi ng Surigao Media, nakakabahala, nakak naka, napakalaking halaga ng shab ang naharang at nakakagulat na may koneksyon umano sa kilalang politiko na si Governor Lyndon Barbers at Congressman Ace Barbers. Sabi nga dito, kung totoo man ang alegasyon, tila may matinding problema na kailangang harapin ang mga otoridad sa Surigao at Leyte kaugnay dito sa pagpapasok ng ilegal na shab-shab dito sa kanilang reyon. Ayon pa nga daw dito sa report dyan sa Surigao, uh, iniwan ng driver alias Turing ang SUV sa Liloan Port matapos mapansin ang presence ng Philippine Coast Guard nagpositive ng iligal na D o pulburon ang SUV matapos ang masusing inspeksyon daw ng PDEA kung saan natagpuan ang 57 bugs na hinahinalang S. May picture eh. At nalakalagay sa mga T-bugs. Okay, hindi natin basahin ang buong balita pero siguro yung iba sa inyo nakita nyo na ito. Imagine mo si Barber's na nagsasabi na, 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 nililitis nila ang Pangulong Duterte, na yung ano mo, yung war on demo hindi effective. Maraming kawawa na mga kababayan, na mga mga biktima at ikaw mismo, di ba? Ang Pangulong Duterte mismo ay gumurgor kasi inami naman ni Pangulong Duterte, gumurgor daw sa mga kawawa na mga pul pulboronic o yung mga drogista o ano pa Kita mo? Hippo, sabi nga ni Abante, hypocrisy. <laughs> hypocrisy, di ba? Hypocrite itong hayop na ito at itong si Barber ito. Kung ito ay mapapatunayan na sa kanila talaga sila ang nag-ooperate ng shab-shab jaan -shab sa Surigao. Kaya naman pala no wonder galit sila sa Pangulong Duterte kasi naaapektuhan noon o naantala ang kanilang negosyong shab-shab. Concern daw sila sa mga nagurgur ni Pangunong Duterte, pero ngayon sa panahon ni Bangag, sila ang nahuhulihan ayon sa report ng mga shab-shab na sumisira, kumikitil sa buhay ng mga inosenteng mga Pilipino. Kaya dapat si Barbers ang litisin dyan. Okay? Ang pagsalitain dyan at, you know, gurgurin dyan sa sa kongreso kung bakit nagpositive ang sasakyan ng kapatid niya, sasakyan ng kapatid nila sa Shab Shab at bakit nung chenek ang hotel na pinagstehan nitong mga drivers na nahuling may transport ng Shab Shab ay nakacharge sa kapitolyo ng Surigao na under sa kay Lyndon Barbers. ba diba? Kaya sila galit na galit kay Pangulong Duterte, mga kababayan. Kaya ni Marcos Jr. pinapapasok, lahat sila si Tambaluslos pinapapasok ang ICC at gusto nilang durugin ang i-wipe out lahat ng pamilyang Duterte kasi eto isa lang to sa mga pamilyang talagang naninindigan na durugin ang mga bangag. Gusto kasi nila maging lango kayo lahat sa pulburon na baka one day, pag hindi kayo nanindigan, baka one day available na, nakasama na sa, sa Infant milk sa gatas ng mga anak niyo Baka one day, ang pinapadede niyo sa inyong mga anak ay meron ng shab-shab o pulburon kapag pinagpatuloy nyo pa ang pag-stay ng mga hinayupak na yan. Hindi na ba kayo natuto November pa lang bago pa itong mga eksenang lahat sinasabi na sa inyo ng puting ahas? Nadudurugi ng mga Duterte, patatahimikin ng mga kritiko, kakasuhan ng everything. Yan ang nangyayari kay Maharlika. Kinakasuhan, Pilipinas at Amerika, gumagastos ang mga buwakan ng genemis na yan, na mga pulboronic, mga salot, plunderer lahat na, ng pera ninyo, para targetin ako. Pero again, hindi ko sila sinusukuan. Nilalabanan ko sila. Kaya four cases na final nila dito sa Amerika, one down, three more. Kailangan nating labanan itong mga hayop na to. Imagine mo, ilang milyon ang in-spend ng bangag na gobyerno sa akin pa lang, sa ulo ko pa lang eh. 10 million bounty, may pinadalang assassin, ano pa, name it. Cases Pera niyo to mga kababayan. Kasi itong mga ginagastos nila sa akin, sa pag-file ng cases, sa pag-target ng ulo ko, di ba? Baka umabot na sila ng bilyon. Kasi pabalik-balik pa yung mga buwaka ng ina sa Amerika. Nakikipag-meet up sa mga lawyers, di ba? Akala naman nila, kaya nilang bayaran dito ang batas. Ilang milyon ang ginasos kay Maharlika, mga kababayan. Dapat yun, napupunta yung mga milyon pinabayad sa abogado dyan sa inyo sa mga programa na hindi yung umasa na lang kayo sa ayuda-ayuda. Ayuda. Kaya pag yan ginalaw nila ang Pangulong Duterte, magiging mitsa ng isang malaking revolusyon na hindi pa nakikita ninyo sa history ng buong mundo. Baka yan ang mangyayari kapag ipinilit na mga buwaka ng inang mga bangag na ito. Nagsanib pwersa na ang mga hinayupak para lalong pahirapan ang buhay ninyo. Hudyak na yan na kailangan niyong kumilos bago ninyo you know, ma, -ma, -ma, ma, ma, experience ang buhay na pag bumili kayo sa tindahan ay available na sa inyong mga batang maliliit. O parang norm, normal na lang. O bumili ka nga ng shab-shab doon, no? Para naging magising yung kapatid mo. 'Di ba sabi ni Marvin, you no? Know, para ma-extend kasi yung kapatid mo puyat 'yan eh. Puyat sa trabaho, yung ganyan ganon. abigyan bigyan mo na pumunta ka doon sa tindahan ni Aling Nena, ibili e, mo ng shab siya para magising kasi hindi naman adik yung kapatid mo eh. Kailangan lang naman ma-extend yung hours na dilat ang mata niya para makapagtrabaho siya sa call center o makapag-operate siya ng ng karinder niya or something. Yan ang gusto niya mangyari. Yang isang ulul, julul na PNP chief na okay lang. Okay lang kayo mag shab, -shab. Okay lang kayo mag -pulburun. just to extend. You know, your hours para daw makapagtrabaho kayo para dilat ang mata ninyo. Oh my God. Sa history ng mundo, parang eto pa lang sa Pilipinas na may ganyang PNP chief na may ganyang presidenting laging bangag sa history ng mundo. Si Marcos Jr. lang ang huling-huli na ng PSG na may puti dito. May ready ako dito kanina eh. Ah, nawala na. Sana nandito. Okay. Ito, ito, ito. Si Marcos Jr. lang, mga palangga. Okay. Dali lang. Ang huling-huli na nakitaan ng pulburon, naka-ganon. Diba? <laughs> Wala nakita niyo si Marcos Jr. Imagine nyo. Naka-ganon ng pulburon. Ganon nga natin. <laughs> Polboron. <laughs> si Marcos Jr., imagine nyo, mga kababayan, may pulboron! na putang ay na during the araw ng kagitingan, di ba, binigyan ng PSG, presidente nyo pa rin, dagdagan natin yung pulboron. Ano sabi? O, oh, Yeah, ba makasingot na lang ako ng pulburon. Sir, ganun, panyo, panyo na ganyan. Binigyan niya ng panyo. Only in the Philippines, mga palangga. Ayan, i-twist nyo na to, mga insimada. Maharlika, ang tunay na nagpupulburon. Ay, mga hinayupak na ito. Punyeta. Diba? O, oh, ayan, ganyan na lang. Simula ka na pag nag-vlog ako, ganyan na lang, ha? Para hindi nyo makalimutan. Reset. O. Oh. Abangag. Pareho na tayong pulburonik ngayon. Paano ba yan? Oh my God magiging ah, ay nako si to yung concentration ko Ponyeta. habang ay nako di ba ito yung tsura ni, ito yung tsura ni Bangag oh yan pulboronik na yan si Marlica so habang si Bangag Junior sa Malacanang ay nang pupulboron hayop talaga tapos kayo mga pulis aabutan nyo lang ng ikaw PSG aabutan mo lang ng panyo Diba? Para punasan yung pulboron sa mukha niya. Kaya ganyan. Kaya Pangulong Duterte ang magiging mitsa. Again, Duterte is the bringer of change and hope of the Philippines. Or the Dutertes are the bringer of change and hope sa ating bayan. Kaya yung si Talianes na yan, na yung itlog. Ikaw Talianes, ng ka, ang itlog mo namin talaga anuhin, ah, uh, na may ipamual kay Lisa. <laughs> Imagine mo si Lisa gamual sa buto ni Trillianis. Ew. <laughs> oh my God. Mga ah, palangga. Nakaka, nakakarimarim. Kaya habang, teka, habang, habang sila ngayon ay nagpaparty, uh, namimigay ng pera, gamit ang pera ninyo, mga palangga, Rodel Tinala, oh, gusto mo mag-kiss, kiss Kis ka para ka ng pulburon, di ba? mga kababayan, habang sila ay nag, habang kayo ay hirap na hirap. Tignan natin. Aka, ah, okay. Tignan natin. Habang kayo ay, ano to? Hmm, kala ka may bago. Ano pa yung mga napansin niyo dun? Mag, okay. Habang kayo ay hirap na hirap, mga kababayan, Okay. Hindi ako makamubod sa mukha ko. Kati! Kati, bigyan ito ba yung tsura nila pag nagpupulburon sila? isingot <laughs> singot yan isingotin singotin natin yung uh, ano, pulburon. Okay. Habang sila ay pinamimigay ang pera ninyo, mga kababayan, kayo dyan, sa mga staff, kayong mga staff dyan sa Congress, alam ko, syempre, nakita ko nagparty party party kayo, mga kababayan, mga palangga. Pero, tama ba? Na tinanggap nyo yung pera. O sige, tanggapin nyo yung pera niyan. Pwede ba itulong nyo sa inyong mga kapitbahay na wala? Ang daming mga nabaha eh. Ang daming mga kawawa. Hmm. si Trinidad, gising ka na naman palanga. Gusto mo ba magpulboron? <laughs> o, oh, ayan, lagay nyo dyan sa thumbnail nyo. Maharlika, ang tunay na nagpupulboron. Bukas, mamaya meron na naman gawa yung mga hinayupak mo <laughs> Ay, nako, di ba? Ganyan yung tsura ni Kuting eh. Imagine mo, pag bangag ka, everyday silang bangag. Hmm. What else, mga kababayan? Ano pa? Ano pa yung mga kalitsya ni Trillanes? sa mga, Trillanes, ikaw hamon na mo si Pangol. Ano sabi niya kay Pangol Duterte? Yung na, narinig doon sa microphone, wala ka na, sabi niya. Ni si Pangulong Duterte. Ano wala ka na? Ikaw wala. Sabi ni, Pre ni Pangulong Duterte, Trillanes, kung magaling ka, ikaw sana nagpresidente. Pero si Bangag Jr., hindi siya nagpresidente kasi magaling siya. Kaya siya nagpresidente kasi binudol niya ang mga Duterte. Binudol niya tayong lahat. At sa pambubudol niya, mga kababayan, nakita natin na talagang bangag. ba diba? Bangag ang presidenting ito. ba diba? Hindi siya naging presidente dahil magaling siya. Nagpresidente si bangag dahil... Singa-singa sigaw hmm. tinaga. Oh, 'yan. si Bangag. Ayan, para hindi niyo makalimutan si Bangag, pag nakita niya 'yung mukha ko, 'yan si Bangag. Nagpresidente si Bangag dahil dito sa pulburo na ito. Kaya 'yan ang ang dapat ninyong maintindihan, mga palangga. Oh, baka ma-report tayo. Oh, ito lang 'yan, ha. Baking soda lang 'yan. <laughs> Baka ma-report tayo si Marley ka, nagpupulboron. O, oh, ayan. Baking soda lang yan, mga hitad. Visit kayo. Tapos ititwish na naman, Marley ka. Nagtunay na, nag, nag ano, oh, ayan. O, oh, mga alpot patutot. Lintik ka mo. Pagbulbulin ko yung mga sabot nyo, eh. Oy, nako. Giatay. O, oh, mga palangga. Maalat-alat. <laughs> Maalat-alat yung pulboron. O, punyeta. Ano ba to? Baking soda naman yan, di ba? Ang mamamatay niyan. Alagyan natin sa cookies. Mmm. <laughs> Dennis Trigger, how are you? Eh, ito, ito, ito kasi, mga kababayan, itong mga huwad committee na ito, alam nyo sana talaga, maging mitsa. You want, sabi ni Michael Angelo, yes. You want, sabi ni Lisa Tanas, di ba? Yun ang alok niya kay, ano, kaya kay Cathy alam nyo dapat talaga maging mitsa na itong lahat ng pangyayaring ito para maabolish na yang kongreso na yan wala na dapat yang mahayop na yan saan kayo nakakakita na habang kayo binabayo ng bagyo habang naghihirap kayo hindi pa kayo maka move on hindi pa kayo maka recover sa inyong paglubog dahil you know wala kayong pera inanod ng ba, ng baha ang inyong mga bahay ang inyong mga mahal sa buhay nagluluksa pa kayong lahat pero itong mga hayop na to tuloy-tuloy ang kanilang hearing sa kongreso ilang milyon ang ginagastos nila at ilang pera ang pinamumudbod ni Romualdez ni Lisa Tanas sa kanilang mall tour na dapat yang binigay na pera na yan doon sa Bicol, dyan sa Calabarzon, na makaahon sila, makapagpatayo sila ng bahay. Pero ang binigay sa inyo, dalawang perasong yero, na tipid-tipid pa, dalawang perasong plywood at isang kutsara o isang basong pako. Dapat na pinalunok nyo sa kanila lahat ng pako na yan eh. Buisit na yan. Diba? O. Oh. Habang may kalimidad, panay ang party, sabi ni Sandy Sabato. Exactly. May papalanga. Diba baka sipunin ako? Sino na nakakalila sa ano? Sa pulburon. <laughs> Punyetang yan. Pulburonic video. Mag-session nga tayo live. Puro kayo Duterte, Duterte, ganito, ganyan, ganyan si Duterte. Inamin na nga ni Duterte. Inamin na ni Duterte na gumorgor siya ng buhay. Ang, ang hamon na lang namin sa inyo, patunayan ninyo. Hanapin nyo sa dagat kung sino yung kanyang mga ginorgor. Hanapin nyo, hukayin nyo kung saan. Iba, Parang kayo mga sunga. Alam mo na, alam parang siguro kung maging, parang sarap na kabarkada ni Pangulo Duterte. Parang there's no dull moment. <laughs> Para lahat lahat ga, lahat gagawin lang every day, 'di ba? Actually that's all. Ganyan din ang ganyan din ang personality ko. Lahat gaguhan na lang tayo every day, kalokohan, masaya, 'di ba? Kaya nga minamahal ng taong bayan si Pangulong Duterte kasi real siya. Totoong tao siya. Mga palangga, hindi e katulad ni Marcos Jr., pa British British ang baka ng ina. British, British pulboronic, lahat kayong pamilya, adictos, benedictos, wala na kayong ginawa kung di magpulburon. Imagine ninyo, meron na ba, meron bang ganyan? Mga social daw, pero lahat gawa ganon. Nagagam pa natin. <laughs> Mga putragis na ito. Mga bangag lahat. Hmm. <laughs> Mag-drug test na kayo lahat, bangag. O nasa na yung hamon ni Pulong Duterte sa inyo? Yung simigao, nasa na yung drug test niya? Nagpakita ba siya ng kanyang result? E acting-acting lang doon ah. Walang result na ipinakita. Ayan, hamunin niya lahat ng huwad committee, lahat ng Congress and Senate. Magpapulboron test kayo lahat. Dahil lahat kayo nagaganito. Ayawa mo. Wisit kayo. Real unfiltered man. Exactly, sabi ni Trapzilla. Yeah. Nagpapulboron test kayo hanggat ang presidente niyo ay authenticated bangag. Bangag, bangag, bangag. Ano, viral naman ang lolo natin. No? Oh, viral talaga. <laughs> viral talaga ang ating Pangulong Duterte. Teka, tingnan natin sa Facebook. Hindi ko nakikita yung mga messages sa Facebook. Okay? Yung it, sabi ni Den Scorpio, ng itlog ni Trililing ay singputi, din ng <laughs> kakain. Okay, ng pulburon. Miss Mar... Oh, sabi ni Emmy Tin... Miss Marlica, don't use kasi baka mawala. No, I, actually, ato may, may ano lang tayo, light lang tayo ng konti. No, alam mo, alam niyo ba, ang baking soda ay ginagamit ko sa face lock ko. Pero saglit lang, para siyang ano, exfoliate. Gaganon mo siya, oh. Natatanggal tayo mo, ganda ng skin ko ngayon, pero may mga ginagamit ako dyan, eh. Galing kay Kathy at kung ano-ano pa, madami oh, na Gawin na lang natin beauty, ano? Beauty, ano tawag dyan? Okay, beauty something. Ayan, oh, pang ano yan, oh, nga ganyan, oh. Bigla naging beauty. <laughs> Tigma, naging beauty, Oh. Mm, simula, ayan, o. Oh. oh ganon mo yan. Napanggal na lipstick, o. Oh. Ayan, Oh. Walang filter yan pala. Ga, lighting lang. O, oh, ayan, baka sabihin ng YouTube, eh. Tumitira ako. <laughs> Kala nila, tumitira ako. Itanggalin natin. O, oh, ayan. Tingnan natin. Nag Tagalin na nga natin. Pasabihin ng YouTube, eh. Oh, yung maganda ko na, na, na dahil sa pulburon. Oh, natanggal na yung ano, oh. Aba, mistisa si Inday. Hmm. Hmm. Oh, di ba bongga? Oh, lipstick. Anyway. <laughs> naging, naging snowman. Hi, Rachel Tan. Yeah, pili... Nakaka, hindi, ginagamit ko ta. Tsaka, oy, tika bigyan ko kayo yung mga nakakalbo. Effective din ang baking soda. konti lang, ganun ninyo. Baking soda yan palangga. Oh, face scrub. Oo, oh, managing face scrub. <laughs> That's true. yeah. Nagkaroon natin, baka pumasok sa ano ko, lungs ko. Masa sa jilong ko. Ayan siya, lang. Okay. Madam, Anong masasabi mo kay Brosas? Gusto ko po marinig yung salatang Jutang din sabi ni uh, Ann. Namura ko na siya kanina. Wala. Ah, mga kaliwang grupo, mga palanda. Wala yun. Anyway, iwas siya na po Nakaka-dry ng skin. Oo nga eh. Nakaka-dry ng skin nga. Tama ka. Pero, no, pero pag naliligo ka, mabilis lang. Tsaka body scrub believe me, body scrub, mga iroy, iroy, mga kipay, ganun-ganun mo lahat. Body scrub yun, pero anlaw ka lang Kasi mamumula-mula ka, magiging lechon kapag pag hindi ka nag-wash right away. But anyway, mga kababayan, consume to reduce lactic acid buildup after aerobic training. O, sabi ni Zian uh, Lu, common, common, baking soda can also be used, consume to reduce lactic acid buildup after aerobic training. Ah, talaga, good to know yan palangga. Si Lee Chong. to Chong 2 channel. Love, love palaga. Watching. I miss your live. CC, si, si, how are you? Sobrang na talaga. Silang nakakagalit. Dapat mag-people power na. Maria Charisa Fernandez. Yes, mga palaga. Kaya nga sabi ko, si Pangulong Duterte ang magiging mitsa ng lahat ng liwanag sa inyo. Mitsa na matapos na ang mga kajayupan ng mga bangag na ito. All right, Okay, ano oras na? Ano, oh, 7.30 na pala. <laughs> Nalilibang ako. Anyway, this is your fair lady, Maharlika. I'll talk to you again later, my darling. Babush. At sa naging isyong ito, ano ang iyong naging reaksyon? Maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinion sa comment section. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, aba, subscribe na. Para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.